welcome po sa aming YouTube channel na Saturday Vlogs dito sa Australia. Pasko ngayon, December 25. Hello fans! Hi! Merry Christmas! Pero, gayang Pasko sa inyo. Meron kasi kaming bisita ngayon sa bahay na bago naming kaibigan dito sa Australia. Ako. Tapos panauhing pangdangal. Gusto naming i-share yung story niya kasi success story ng kanyang driving test. Oh. Kasi may matututunan kayo, lalo na yung nawawala na ng hope, 'di ba? Minsan na-discourage sa driving test. So ang bisita natin ngayon ay si Richard Santiago. So architect din siya dito. Paring tapos Richard. Minsan na shoutout din natin siya, 'di ba? Kasi suki namin siya nanonood. Suki namin siya na taga-like sa aming Facebook page. Kaya sakto na bisita namin siya ngayong Pasko. Kaya interviewin na rin namin siya. Pero yung story na i-share namin sa inyo ay yung tungkol muna sa kanyang driving test. Kasi sakto na magdo-drive na rin ako. Ayan, so yung background muna. Nung nasa Pinas ka? Sa Pinas hindi talaga ako marunong mag-drive. Nagda-drive lang ako ng single na motor. Ah. Pero sa bukid lang ako nagda-drive. So wala akong alam sa pagdating sa karsada. Kasi taga Bulacan ka, 'di ba? Oo, sa bukid lang kami nagda-drive. So kumbaga walang traffic rules, walang mga walang rules doon, basta light, walang mga roundabout, 'di ba? Basta kabote driver lang tayo. Dasal lang ang safety picture. Pero meron kang lisensya? Wala rin. Nung nandito ka lang kami nagka-resensya? Dito lang talaga ako sa Australia kasi kailangan natin mag-drive. Oo. So, tinry ko talagang mag-drive. Yung sa driving test mo, yung DKT, madali lang para sa'yo? Ay, DKT kasi kabisaduhan lang yun. So, madali para sa akin. So, katulad nung sinabi ko, kakabisaduhin yun lang araw-araw. Mag-practice ka lang araw-araw nung sa app. Tapos, mapaperfect mo na yung exam, no? Mm-hmm. Mga nagkamali ako isang beses lang, meron akong hindi familiar na item. So nagkamali ako dun. Pero pasado pa rin. Pero pasado no? Parang pa rin. Yung sa akin nagkamali rin ako ng isa. Yung sa training paano? So sa training. So napil ko na kailangan ko kumuha ng since di nga ako marunong mag-drive, so feel ko kailangan ko matutong mag-drive. Kumuha ng lisensya. So napipil ko kasi ang hirap mag-grocery pag wala kang sasakyan. Hirap pumunta sa iba-ibang lugar. Yung mga ganun, no? Yun yung nag-push sa'yo. Nag-push sa akin yung talagang nahirapan akong mag-travel. Oo. So challenging sa akin yung mag-aral kasi wala talaga akong background sa pag-drive. Oo. So naghanap ako ng driving instructor. Natatandaan ko, 75 per hour yun, per hour ang bayad ko. Nakailang lesson ka? Nakailang lesson, ata ako sa kanya ng 8, tapos nagpalit ako. So, simula noon, nakapag-drive ako ng maraming beses. Una 10 lesson hanggang sa siguro na mabot ako ng mga 40 lesson overall. Ang dami. Pero after 40 lesson, saka ka nag-take ng exam? Nag-take ako ng exam noon. Kaso, yun yung una mong take? Yun yung una kong take. Kaso bumagsak ako eh. Ikwento mo yung... Kasi... ikwento mo yung experience mo nung unang take mo ng driving test. Yung una kong take ng driving test ko, sobrang kaba ko nun. So kasi dito sa Australia, may mga steps sila na sinusunod. Kung paano magpa-under ng sasakyan, kung ano yung una mong gagawin. May mga step yun. So nakalimutan ko lahat yun. Dahil nga na kinakabahan ka. Dahil sa kinakabahan ako. So unang di pa kami umaandar, bagsak na ako. Tinatawanan lang namin siya kasi nakakatawa. Pero nakakakaba nga talaga. Pero nakakaba. Kasi binuksan ko yung makina ng sasakyan. Hindi muna kasi kailangan ibuksan ng makina ng sasakyan. At least umilaw muna yung dashboard para ma-check yung mga gas, yung left right, mga ilaw, yung ilaw signal, chine-check muna yon. So nung okay na lahat at umupo na sa akin yung mag-examiner, nakakalimutan kong buksan yung makina. Pero nag-cambio na ako. So yun, doon pa lang bagsakan na. So ano sabi ng driver? Nung instructor? Sabi sa akin instructor, are you sure that the engine is running? Sabi niya sa akin ganun. Sabi ko naman, yes. Yung pala, nakalimutan ko nga siyang paandarin. So tinry ko pa rin siyang paandarin. So naisip ko na di nga umaandar yung makina. So inulit ko ulit. So doon pa lang bagsak na ako. Pero pinag-exam pa rin niya ako. Kumbaga so, nag-drive pa rin ako. Pero marami akong mali nun eh. Yung I beating the amber light.
So, isa yon. Tapos, ano pa ba yung isa? Head check, hindi naman. Yung hindi ako nakapag-head check. Pero, kasi ano yun, major yung mali na yun na hindi ka nakapag... Yung una pa lang, pag-start pa lang ng sasakyan ay namali ka na. So, hindi mo alam talaga paano mag-drive. So, mali na talaga, bagsak ka na agad immediately. So, doon pa lang, bagsak na ako. So, ano kung na-feel mo nun? Sobrang down? Oo, oh, talagang down na down ako nun. Parang sabi ko, ang tagal kong nag-practice. Kasi nga, 40 lessons, no? Mahigit 40 pa ako kasi minsan nagda-drive pa ako kasama yung kaibigan ko dito sa Carlingford. Oo. So, kapag weekend, may extra pa siyang turuan ako. Lesson, oo. Yung libre lang. Oo. Sinasamahan lang niya ako para makapag-drive. So, ang dami kong tinik na hours, tapos doon lang bumagsak ako. Tapos yung bagsak mo pa, yung sa pinakasimula na. Yung pinakasmall pa, hindi pa ako umaalis, bagsak na ako. Nakakalungkot yun. Tapos sabi ko, kailangan ko talagang matuto. So, nag-lesson pa ulit ako ng a few lesson doon sa dati kong instructor. Tapos, lumalabas kami madalas ng kaibigan ko. Tapos, ikaw ang nagdadrive. Ako nagdadrive, tapos... siya yung sinasamahan lang niya ako. Tapos yung iba kong mga kaibigan din doon sa Canberra na nag-ano din ako. Marami din akong time na ginugol doon. Oh. Sinasamahan nila ako para mag-drive. Doon lumakas yung loob ko. Talagang naging confident ako doon. Kasi ibang lugar na ibang tapos lugar na, mas nahihirap. Natutunan ko talaga yung maging malakas yung loob pagdating sa driving. So kailan ka ulit nag-test? Nag-test ako ulit after 6 more months. Oh, kasi matagal no. Nahita ko nung COVID eh. Kaya nahinto ako. Kasi nung time ng COVID, matagal makakuha ng schedule. Parang punuan lagi. Oh, tsaka mas konti yung nag-e-examiner, diba, nung time na yun. Nag-e-exam, oo. So, tapos, nahinto ako ng 6 months. Tapos, after dun, ayun, kumuha ulit ako. Ang problema nga, mahirap makakuha ng mga schedule dun sa iba't ibang location. So, nagpapalit-palit ako, nagtitingin ako kung saan may open. Saan lugar ka nag-test nung una? Nung una, nagpunta ako sa Blacktown. Ah, mahirap nga naman. Oo, nakadalawa ako dun, bagsak ako eh. Tapos? Yung pangatlo ko, yun na nakapasa ako. Oo, saan lugar? Sa Silverwater. Mas madali? Oo, mas madali. Hindi ko masabing madali. Kumbaga, kasi nung panahon na yung confident na ako. Tama. Na nail ko na siya. Naks naman. Pero yung pangalawa ko, nakalimutan ko saan ako nagkamali. So yung sa pangalawa niya, naalala niya kung saan siya nagkamali. Pangalawa ko na, medyo confident ako nung una. So, sumobra ka naman sa confident. Sumobra yata ako sa confident nun eh. So, yung una, sumobra ka sa kaba. Sumobra ako sa kaba. Kaya ngayon, sobra naman sa confident. Sumobra ako sa confident. Sa sobrang confident ako, nakakalimutan kong mag-head check ng mag-head check. So, pagdating ko dun sa intersection, parang wala na ako, feeling ko wala na akong nakikita. Oh. Doon sa left and right. So go lang ako ng go. Yung pala mababangga na pala ako. So nag-intervene sa akin yung pag in-intervene ka, automatic yun. Pag in-intervene. Ano ibig sabihin ng intervene? Yung hinawakan nung examiner yung manubela mo. Okay, nasa risk ka ng mababangga kayo. Nag-intervene yung examiner. So automatic yung bagsak na. So yun yung pangalawa kong bagsak. Oo. So, tapos nag-exam ka ulit, nag-aral ka ulit. Nag-refresh lang ako. Hindi ako nawalan ng pag-asa. Although, malungkot ako dahil bumabagsak ako eh. Pero mahirap naman talaga. Mm. Oo. Mas mahirap pa yun sa board exam, no? Kasi... palagay ko nga, mas mahidali pa yung board exam eh. No? Kasi hindi siya nagdadrive sa Pilipinas eh. Dito kasi may nakaupo sa'yo eh. On the spot ka nagdadrive, 30 minutes kayo nagdadrive. Oo. So, padadaanin ka sa mga malalaking karsada. Oo. Sa mga multi-lane. And then... dadaan kayo sa mga busy street, tapos dadaan kayo naman doon sa mga multi-street na hindi naman ganong busy pero maraming nakaparking. So, kailangan mong maging... Anong pinakamahirap sa exam mo? Parking? Hindi naman. Hindi naman, kasi yung parking, talagang araw-araw na pinractice ko yun eh. Wala kayong ibang gagawin, kasi yun ang pinakamas mahirap kasi yung mag-park. Kasi yung pagdadrive mismo, madali na yun. So, yung parking, nag-concentrate kami doon. Yung parallel parking tsaka yung side camp. Yung talaga ang magpapahirap. Oh. Pero nung panahon na yun, medyo marunong na ako. Oh. So okay na sa akin. Nahirapan lang ako doon sa unang time na kasi pag sumakay ka ulit ng sasakyan, babalik ulit sa isip mo yung paano ka bumagsak. Maalala mo. Maalala mo ulit.
kakabahan ka. Oo. So noong panahon na yon, ang inisip ko lang kailangan na. Kailangan na wag mong isipin yung nakaupo sa iyo, yung examiner, wag mo siyang tingnan. Basta focus ka lang sa kalsada. Oo. Tsaka isipin mo lang yung ginagawa mo, head check. Oo. At kailangan ng head check. Sample nga diyan pagka head check. Ganyan ba kabo? Ka lang na yan. Yung shoulder check, yung chin mo, yung baba mo kailangan na sa shoulders. Titingnan mo yung katabi ng sasakyan mo. Bago ka lumikon. Ganyan katagal ang ano, o mabilis lang. Hindi, lang, mabilis lang. Mabilis lang. Kasi pag tinagalan mo, baka mabangga ka na. Oo, kasi yun nasa... Mabilis lang. Kailangan titignan. Yung pero kailangan kita, nakaganaganan talaga yung mukha. Kailangan kaya makita ng examiner na umilingon kang ganyan. Pagka yung mata mo lang nililingon mo, ibabagsak ka nun. Oo. Pit sila dito dun. Kapag nag-left, nag-ano ka ng indicator ng left, head check ka ng kaunti. Tapos pagka nag-ano ka ulit ng right indicator, head check ka ulit. Oh, tsaka kaliliko. Tsaka kaliliko. Ganun. Oh. Dun na uubos yung point sa mga head check. Oh. So yung mga major kagaya nung baiting the red light, tsaka amber light, kailangan wag mo ibibit yun. Oh. So nung third na exam mo, ginalingan mo talaga? Ah, yung third na exam ko, parang feeling ko hindi na ako humihinga nun eh. Oo. Oh, hanggang matapos. Ko, hanggang sa matapos, feeling ko hindi na ako humihinga. Talaga nag-focus ako eh. Talagang gusto ko nang makuha. Oo. So pagkatapos nung parang mahilo-hilo ako. Yung parang na-suppress yung kaba mo. Tapos bigla. Pagkatapos, inirelease release mo katawan lahat, mo yung parang, kaba no. Ang nung umuwi nga ako, gamit ko kasi yung sasakyan ko nung nag-exam ako eh. Ah. Nung umuwi na ako, pinag-drive ko yung examiner ko na eh. Ay, yung ano ko kaya na. Kaibigan mo. Hindi, yung driving instructor ko na. Kasi siya yung sumama sa akin nun. Oo. Yung driving instructor ko, sinuportahan niya talaga ako. Kahit Linggo, Sabado, sinasamahan niya ako. Oo. Kaya sabi ko, kailangan ko na mabait yung nakuha kong instructor. Oo. Sinamahan niya ako kahit Sabado, Linggo. So, yun. Isa pa yun sa ano. Wow. Nakatulong sa akin. Tsaka yung mga kaibigan ko sumuporta sa akin nung panahon na yun. Na nagpa-practice ako. Practice every day, every weekend. Oo. Tapos, talagang kinapalan ko na mukha, sabi ko sa kanila, tulungan nila ako mag-drive. Yun. So, anong advice mo sa amin na mag-e-exam? Kasi ako mag-driving exam na rin ako eh. Parang hindi ko kinakabahan ako. Siguro sa akin lang, yung kaba kasi nando doon talaga yun. Hindi mo maaalis. So, kailangan mo lang magkaroon ng willingness na ipasa yung exam. Willingness. Tapos, kailangan mo mag-concentrate. Concentrate doon sa karsada kung ano yung mga gagawin mo. Huwag mong kakalimutan mag-headcheck kasi yun talaga yung maraming bumabagsak. At hihinto ka sa stop line. Sa stop sign. Oo. Yun, kailangan... Kailangan na talaga mo talagang isubsub. Ako sinusubsub ko yung sasakyan ko eh. Kailangan ma-feel mo na... Pinag-feel ko na nag-stop. Yung yung gaganon ka? Oo, ang batawag doon. Basta yung parang sumusubsub na ganun sasakyan. Pinag-feel ko na... Doon sa examiner na huminto talaga ako. Oo. Hindi yung parang stationary na nagmumove ka lang ng konti, babagsak ka na. Oo. At syempre, focus. Focus na. Focus sa pagdadrive. At syempre, yung safety ng sasakyan. Pag mag-exam ka, syempre, kailangan check mo muna. Kasi may mga bumabagsak din eh. Pag ano? Yung hindi bumabagsak, yung sabihin, pa-uwiin ka na nun. Pag mayroon defect yung sasakyan mo, kailangan check mo muna kung may ilaw lahat. Oo. Kung yung sasakyan mo ba ay karapat dapat sa exam, parang ganun. Pero pwede mong gamitin yung sarili mong sasakyan, di ba? Oo, sasakyan ko. Ako sa akin, sasakyan ko ginamit ko. Kaya lang, nung pagpunta ko dun, yung driving instructor ko ang pinag-drive ko. Tapos, piling pagkatapos ng exam, hindi naman. Nung pagpunta ako nag-drive, yung pa-uwi. Kasi piling ko pa exhausted na exhausted ako. Oo. Pagod na pagod ako. Tapos yung dibdib ko parang nagsisikip. Oo. Pinisik mo pati yung chunk ko. Kasi on that same day, malalaman mo na rin ang result, diba? Oo, same day na yun. Sabihin kagad sa'yo nung kung nakapasa ka o hindi. Oo. Ganun panahon na yun, sinabi sa akin, pasado daw ako. So, tuwan-tuwa ako. Wala akong maanong... Correct. Wala akong mapaglagyan ng katuwaan ko. Kasi parang, ay, salamat, tapos Oo, kumbaga, naka-step na ako ng isa. Oo. Parang bang ganun yung pakiramdam. Correct. So... Ganun ang nangyari, napakasaya. Oh. So pagka katulad nung kay Richard, kapag wala ka pang lisensya sa Pilipinas, pimu na yung lisensya mo, di ba? Provisional. Dadaan ka sa provisional 1, provisional 2, tapos after ilang years? 3 years? 2 years yata. 3 years. 3 years. After 3 years ka years. Magiging so one, ano? 1 year na ano? 1 year na red P. Na red P. Tapos 2 years na provisional green. Alam ko dito yun sa New South Wales. Oo. Tapos afternoon, full license ka na. Na. Ayun. So yun,
Madaming lesson na natutunan tayo kay Richard. Ang unang lesson talaga ang nahagip ko ay yung willingness na kailangan mo maipasa kahit na ilang beses kang na-frustrate or ilang beses kang nag-fail. Yung willingness mo na kailangan mong makakuha ng lisensya, yun yung yung motivation mo. Magiging motivation mo para maipasa mo yung driving test. Mahirap nga siya pero kaya naman. Tapos yung number ko siguro yung wag mo nang papansinin yung examiner mo kasi usually na-intimidate ka pag nag-exam ka. Oo. So nung time na yun talaga, inisip ko wala siya dun. Pinakikinggan ko lang instruction pala yun. Number one yun, pakinggan mo instruction. Kasi pagka sasabihin hindi, niya, turn left ganun. Pag-instruct siya. Pag hindi mo naintindihan, paulit mo lang. Pwede naman. Pwede mo na siya paulit. Yun. So yun lang. So marami tayong natutunan sa experience ni Richard. Kung meron kayong gustong i-share na experience niyo or kung meron pa kayong tanong kay Richard, pwede namin ulit siyang interviewin sa susunod. So maraming salamat kay Richard sa pag-share niya ng kanyang driving test. At maraming ulit salamat sa inyong panunood. Merry Christmas ulit at maraming salamat sa inyong pagsuporta sa buong years ng pagbablog namin. Maraming salamat sa inyong comment at sa inyong mga pag-like at pag-subscribe. At Merry Christmas ulit. Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli. Bye-bye! Bye-bye.